Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Deron. Taong 1935, Bunawan, Agusan del Sur. Noong mga panahong ito, hindi pa ganap na nakakabangon ang maraming lugar sa Mindanao mula sa mga paghihirap ng digmaan. Sa isang liblib na pamayanan malapit sa malawak na ilog ng Bunawan, may naninirahang mga pamilyang katutubo na umaasa sa pangingisda, pagsasaka at paghahanap buhay sa kagubatan. Ang mga kubo nila ay nakatayo sa gilid ng ilog. Sa umaga, maririnig ang huni ng mga ibon at ang pag-agos ng malinaw na tubig. Subalit pagdating ng gabi, nag-iiba ang anyo ng buong lugar. Kapag sumisikat ang buwan, tahimik ang mga tao. Maaga silang nagsasara ng mga bintana at wala ka nang makikitang naglalakad sa labas ng mag-isa. Dahil may isang kwento na matagal nang kumalat sa mga pamayanan sa tabi ng ilog. Kwento ito ng isang matandang lalaki. Matanda na walang nakakaalam kung saan talaga nagmula. Isang matanda na nakatira sa kakaibang kubo. At ang matanda na pinaniniwalaan na hindi tao. Sa mga taong ito, si Deron ay nagbibinata pa lamang. 19 na taong gulang siya noon, isang karaniwang bata at walang kakaibang kakayahan sa katawan. Ngunit ang kanyang ama na si Amboy ay kilalang antingero sa mga karatig lugar. May hawak ito na mutya na gawa sa ngipin ng kalabaw. At ayon sa mga matatanda, ilang salin lahi na raw yun sa kanilang angkan. Ngunit hindi itinuturo ni Amboy ang mga kaalaman nito sa kanyang anak. Gusto nitong lumaki si Deron bilang isang karaniwang tao. At yun nga ang nangyari. Hanggang sa dumating ang mga gabi na nagpabago sa kanilang buhay. Nagsimula ang lahat ng may isang mangingisdang hindi nakauwi. Madalas itong mangisda sa may likod ng ilog kung saan makapal ang mga tambo. Kinabukasan, may mga natagpo ang bangkas na para bang galing sa kanyang bangkay. May mga bakas ng dugo sa kahoy at may mga gasgas na parang may kinakaladkad na mabigat. Marami ang nangamba na baka buwaya ang may gawa, pero may isang matandang katutubo ang umiling. Hindi buwaya ang gumawa nito. Iba ito. Nang tanungin kung bakit, hindi ito nagsalita. Tumingin lamang ito sa kakahuyan sa kabilang pahayag ng ilog at napalunok. Pagkaraan ng ilang araw, may isa na namang nawala. Isang magtotroso. Pagkatapos ay isang binatilyong ng huli ng palaka sa tabing ilog. Paisa-isa silang naglalaho, parang may nangangaso. At ang mas nakakatakot, walang katawan na natatagpuan. Mga bakas lamang, ilang patak ng dugo at mga punit nilang damit. Kapansin-pansin din ng mga yapak na hindi maipaliwanag na mas lalo pang nagdulot ng alalahanin para sa mga tao. At sa takot ng mga ito, doon na nagsimulang mabuo ang mga kwentong walang basihan at patunay. Naalarma na rin ang lahat, kaya 6:00 pa lamang noon ng hapon, halos wala ka nang makikitang tao sa labas. Inakala nila Deron na matatapos din kaagad ang problemang yon, ngunit nagkamali sila. Isang gabi, habang nakaupo siya sa harap ng kanilang kubo, may narinig siyang mga matatanda na nag-uusap. Ayon sa mga ito, may isang kubo sa loob ng kagubatan na nakita ng mga anak nila. Hindi ito karaniwang kubo dahil may mga paa ito ng manok. At tuwing hating gabi, naglalakad ang buong kubo. Lumilipat ng lugar. Minsan nasa may burol, minsan nasa tabi ng sapa. At may mga pagkakataon namang nakikita ito malapit sa mga pamayanan. Kasunod ng mga pangitain yun ay ang pagkawala ng mga tao. Nang marinig niya ito, noong una ay natawa siya. Akala niya ay kwento lamang yon ng mga matatanda.
Pero nang mapansin niya ang mga mukha ng mga ito, naglaho ang kanyang pagdududa. Walang nakangiti, bakas sa kanilang mga mukha na hindi sila nagbibiro. Parang lahat sila'y may takot na itinatago. Kinabukasan, kinausap niya ang kanyang ama. Tahimik lamang si Amboy, pero pagkatapos ng ilang saglit, nagsalita ito. Totoong matanda. Parang nanlamig si Deron. Nakita niyo na ho? Oo, noong binata pa ako. At hindi ko na gustong maulit pa ang karanasan kong yon. Matapos niyang marinig ang tungkol sa kwentong yon, doon nagsimulang mabuhay ang kanyang pagmamalabis na umusisa. At hindi niya alam na ang pag-uusisang yon ang magdadala sa kanya sa pinaka-nakakatakot na karanasan ng kanyang buhay. Nang mailahad ito ng kanyang ama, paulit-ulit na umuukit sa kanyang isipan ang mga kataga. Hindi sanay si Amboy na magpakita ng takot. Kilala ito sa mga karatig lugar bilang matapang at matibay na lalaki. Marami na itong naharap na mga mambabarang, mga mangkukulam at mga kakaibang pangyayari sa kanilang lugar. Pero noong nabanggit ang matandang nakatira sa naglalakad na kubo, kitang-kita ni Deron ang pagbabago ng muka ng kanyang ama. Parang may malalim na alaalang muling nabuhay. Makalipas pa ang ilang araw, naglakas loob siya na tumungo sa pangpang ng ilog. Nagkunwari siyang mangingisda, ngunit ang totoo, naghahanap siya ng mga bakas. May mga nakasama na rin siyang ilang kabataan, pero halatang walang gustong lumayo sa pamayanan. Lahat sila ay may takot sa mga nangyayari. Habang naglalakad si Deron sa maputik na pahayag ng ilog, may napansin siya. Mga bakas ng paa. Ngunit hindi ito karaniwang bakas. Parang paa ng napakalaking manok. Malalim ang pagkakalubog nito sa putik at nakahilera papasok sa kakahuyan. Nang masipat niya ito, kagad siyang napahinto. Biglang bumalik sa kanya ang mga kwento ng mga matatanda. Maaari kayang ito na ang hinahanap niya? Sandali siyang nagdalawang isip pero nanaig ang kanyang pag-uusisa. Hanggang sa sinundan niya ang mga bakas na palalim ng palalim sa kagubatan. Habang tumatagal, mas lalong kumakapal ang mga puno. Nagdidilim ang paligid kahit tanghaling tapat pa lamang. At napansin niyang wala ni isang huni ng ibon. Wala ring mga kuliglig, parang patay ang bahaging yon ng gubat. Maya-maya, may narinig siyang kaluskos. Agad siyang napalingon pero wala naman siyang nakita. Ngunit hindi maipagkakaila na may kakaiba siyang naramdaman. Parang may nakamasid sa kanya. Parang may mga matang nakatutok sa kanyang likod. At doon, mas bumilis ng tibok ang kanyang puso. Pero sa kabila nito, ipinagpatuloy pa rin niya ang paglalakad. At pagkaraan ng halos isang oras, natagpuan niya ito. Sa isang maluwang na bahagi ng kagubatan, nakatayo ang isang kubo. Luma, may itim ang mga kahoy at halos nababalot na ng lumot ang bubungan. May maliit itong terasa sa harap at sa ibabaw nito may isang maliit na bintana. Gawa sa purong kahoy ang tahanan at may mangilan-ngilan sa parte nito ang may mga butas na. Ngunit ang nagpanginig sa buong katawan ni Deron ay ang nasa ilalim nito. 4 na napakalaking paa na nakabaliktad ang harap sa bawat pares. Mas malaki pa yon sa katawan ng isang tao. At habang pinagmamasdan niya ito, napansin niya na para itong buhay. Parang kaya nitong tumakbo kahit anong oras. Matapos niya yung makita, kagad siyang napalunok ng laway, sabay tago sa kumpol ng makakapal na damo upang mapagmasdan pa ito ng matagal. Ilang minuto ang lumipas, lumabas ang isang matandang lalaki. Punit-punit ang damit, nangingitim na ang balat dahil sa hindi na ito nalalapatan ng tubig. Di rin niya nakasuot ng tsinelas
at may malalalim itong sugat sa kanyang binti at katawan. Pero ang umagaw ng kanyang atensyon ay yung mukha nito. Habang panay ang ginagawa nitong paglingon sa paligid, dito niya napansin ang hiwa ng bunganga nito na abot sa tenga. Para rin yung hayop na umaamoy sa hangin na parabang may nararamdaman itong kakaiba. Maya-maya pa ibinuka ng nilalang ang bibig niya na kung saan doon tumambad sa kanya ang napakarami nitong pangil na halos magsiuslian na sa bawat isa. Kasabay nito ang pag-amoy niya ng hindi mailarawang amoy ng kadugyutan na halos magpasakit ng husto sa kanyang sikmura. Dahil dito, kaya halos hindi na siya huminga. Tiniis niya ang lahat dahil sa sandali na magkamali siya, alam niyang mamamatay siya. Pagkatapos ng mga pangyayari ay umungol ang matanda, habang dahan-dahan itong nagbabanggit ng mga buhay na salita gamit ang garugal nitong boses. At sa loob lamang ng ilang segundo, nakagawa ito ng pulang liwanag sa ibabaw ng kanyang ulo kasabay ng dahan-dahang pagtayo ng mga paa ng kubo. At bago pa man niya maikurap ang kanyang mga mata, naglahong parang bula ang matanda. Matapos nun, kumaripas na ng takbo ang tahanan nito hanggang sa hindi niya na yon nakita. At ang naiwan sa lugar kung saan ito minsang nakatayo ay ang kumpol ng mga buhay na uod at mga insektong doon pa lamang niya nasilayan. Nagmistulang bato si Deron sa kanyang pinagtataguan. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga ng maayos. Ang buong katawan niya ay nanginginig habang nakatitig sa lugar kung saan niya nakita ang naglalakad na kubo. Nung mga oras na yon, wala nang bakas ng bahay. Wala na rin ang matanda at ang mga insektong naroon ay likas na kakaiba para sa kanya. May ilan na kulay abo ang katawan, ngunit pula ang mga mata. Ang iba naman ay may pakpak na parang balat ng paniki, ngunit kasing liit ng langgam. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, napansin niyang tila may direksyon ng kanilang paggapang, papunta sa isang malaking puno, kaya naman dahan-dahan siyang lumapit. Habang papalapit, mas lumalakas ang mabahong amoy, at nang makita niya ang puno, muntik siyang mapasigaw. Dahil doon tumambad sa kanya ang mga kalansay ng tao. Napakarami nito. Animoy ilang piraso ng katawan ang isiniksik sa punong yun. Dagdag pa niya na, nakabao ng ilan sa lupa, habang ang iba ay nakasabit sa mga ugat ng puno. Parang ilang taon yun doong inipon. At sa kanyang pagmamasid, biglang bumalik sa kanyang isip ang mga nawawalang tao. Napagtanto niya na maaaring hindi lamang ang mga taong nawawala ang natagpuan niya, kundi marahil ay marami pang iba. Mga taong hindi na naikwento at sinadyang kalimutan na lamang ng kanilang pamilya, dulot ng takot na baka sila'y balikan ng nilalang na kumuha sa mahal nila sa buhay. Sa sobrang takot noon ni Deron, napaatras siya. Blanko ang kanyang pag-iisip na parabang kahit anong gawin niya, hindi siya makaisip ng magandang paraan para makalayo ng mas mabilis sa lugar na yon. Ayon sa kanya na, kahit sino ang nasa kalagayan niya, ganun din ang mararamdaman. Ngunit sa kanyang pag-atras, ay may naapakan siyang tuyong sanga. Nabali yun, at sa isang iglap, nanlaki ang kanyang mga mata nang may marinig siyang malakas na ungol na parabang lumalamon sa buong kagubatan. Bigla siyang nakaramdam ng matinding panganib. Hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Kaagad siyang tumakbo. Ngunit habang tinatahak niya ang kagubatan, paulit-ulit na sumasabit ang kanyang mga paa sa mga ugat ng puno. Muntik pa nga siya rong matumba, subalit hindi siya huminto. At habang tumatakbo'y napansin niyang may mga yabag na sumusunod sa kanya. Napakabigat nito, napakabilis at napakalakas. Parang may dambuhalang manok na tumatakbo sa likuran niya. Dahil sa pangyayaring yun, kung kaya't hindi na siya lumingon kahit alam niyang malapit na ito. Itino niya ang kanyang wisyo sa pagtakbo nang sa gayoy makalabas siya ng lugar sa lalong madaling panahon.
Alam niyang kapag lumingon siya, baka yun na ang huling bagay na makita niya. Halos mawala na siya ng hininga nang marating niya ang pangpang ng ilog. At nang makita niya ang unang kubo ng kanilang pamayanan, tsaka lamang siya huminto. Naabutan niya roon ang mga kaibigan niyang magkakasamang umalis ng ilog pagkakita nito sa kanyang pumasok ng gubat. Gulat na gulat ang mga ito, ngunit hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Panay ang ginawa niyang paglingon, ngunit wala na siyang nakitang humahabol. Nung gabi ding yon, agad niyang ikinuwento sa kanyang ama ang lahat. Detalyado upang malaman niya ang mga kasagutan sa mga bagay na kanyang naranasan. Matapos nun, napansin niya na tahimik lang na nakinig ang kanyang ama. Hindi ito nagsalita hanggang matapos siya. Pagkatapos ay tumayo ito, kinuha ang lumang mutya na gawa sa ngipin ng kalabaw at saka ito isinabit sa liig. Doon pa lamang nakitang muli ni Deron ang mutsyang yon matapos ang maraming taon. Masama ito. Mahinang wika ng kanyang ama. Tay, ano ba talaga ang nilalang na yon? May mga nilalang na hindi na dapat hinahanap pa. Hindi mo naman sinagot ang tanong ko, Tay. Ang matandang yon ay isa sa mga nilalang na yon. Matagal na akong naniniwalang umiiral siya. Pero hindi ako makapaniwala na magkakaroon ka ng lakas ng loob para hanapin ito. Madali lamang mahanap ang kanyang kinaroroonan, anak. Pero ang mahirap ay ang takasan ng kanyang mga kamay. Pasalamat ka't nakalayo na siya bago kanya narinig. Dahil kung nataong malapit lang siya sa'yo, wala ka na ngayon sa tabi ko. Matapos itong mailahad ng kanyang ama, dito na ito bahagyang nagbanggit ng mga kwento. Inilahad nito sa kanya na ang nilalang na yon ay matagal nang umiiral mula pa sa panahon ng kadiliman. Ang panahon kung saan laganap sa ibang bansa ang nakamamatay na salot. Hindi nito naapektuhan ng Pilipinas, pero ang matandang tinutukoy niya ay pinaniniwala ang naglakbay sa mga bansang binalot ng salot para pag-aralan ang kakayahan at sanhi ng karamdaman. Dati kasi yung manggagamot, pero iba ang hilig nito. Mas nakatuon ito sa pagdidiskubre ng mga nakamamatay na salot hanggang sa siya mismo ay kapitan ng sumpa. Ngunit sa halip na mamatay, niyakap niya ito. Ilang dekada rin siyang nabuhay sa matinding karamdaman hanggang sa natuklasan niya na ang susi ng kanyang paglaya mula sa mga kamay nito ay ang pagkain ng karne ng tao. Magmula noon, hindi na saklaw ang matanda sa pagtakbo ng oras. Mariinding inilahad ng kanyang ama na bagaman walang katibayan ang mga kwento na narinig niya, naninindigan siyang totoo ito dahil kagaya ng mutya, salinlahi rin ang pagpasa ng istoryang may kaugnayan sa nilalang na kanyang nakita. Magmula ngayon, anak, huwag ka nang tumungo sa lugar na yon. Manatili ka rito sa bahay hanggat hindi pa humuhupa ang mga pangyayari. Maniwala ka sa akin, hindi mo magugustuhan kapag ikaw ay nahuli ng nilalang. Matapos itong ilahad ng kanyang ama, maigi niya itong sinunod. Sa paglipas ng mga araw, muli silang nakalasap ng kapayapaan sa kanilang lugar hanggang sa isang hapon ay nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang kamay. At mula sa pagitan ng kanyang kuko at balat, lumabas ang isang itim na uod na may mga galamay. Napaatras si Dero nang makita ang itim na uod na unti-unting lumalabas mula sa pagitan ng kanyang kuko at balat. Hindi yun ordinaryong uod. May maliliit itong galamay na gumagalaw na parang mga daliring naghahanap ng makakapitan. Habang lumalabas ito, lalo namang sumasakit ang kanyang kamay. Pakiramdam niya may nagbabaon na nagbabagang karayom sa ilalim ng kanyang balat. Tay! Tay! Sigaw niya. Mabilis na lumapit si Amboy. Pagkakita pa lamang neto sa nilalang, ay agad na nagbago ang kulay ng kanyang muka. Paano to nangyari?
Hindi ko alam, Tay. Hindi na nagsalita si Amboy. Agad nitong kinuha ang mutya sa kanyang leeg at idinikit sa kamay ni Deron. Sa sandaling lumapat ang mutya, nagwala ang itim na uod. Namilipit ito, naglabas ng matinis na tunog, at sa harap nilang dalawa ay kusa itong bumitaw sa laman ni Deron bago bumagsak sa sahig. Pagkasayad nito sa kawayan ay agad itong natuyo at naging parang abo. Matapos noon natahimik ang buong kubo. Maging si Deron ay hindi makapagsalita. Hindi kanya hinayaan. Mahina ngunit mabigat na sinabi ni Amboy. Anong ibig mong sabihin, Tay? Naamoy kanya. Ang mga insektong nakita mo roon, hindi basta mga insekto. Bahagi yon ng kanyang paraan upang makilala ang mga taong nakalapit sa kanyang pugad. Ha? Sinusundan niya ako? Sa ngayon, hindi na lang ikaw, anak, kundi tayong dalawa. Kinabukasan, kumalat sa buong pamayanan ang isa na namang masamang balita. May nawawala na namang tao, ngunit hindi tulad ng mga nauna. Ang nawala ngayon ay si Datu Baling, isa sa mga pinakamatatapang na katutubo sa lugar. 6 silang nagtungo sa kagubatan upang maghanap ng mga troso. 5 lamang ang nakabalik. Ayon sa kanilang salaysay, nakarinig sila ng kakaibang ungol sa malalim na bahagi ng gubat. Pagkatapos nun ay parang nabalot ng makapal na hamog ang paligid. Nang mawala ang hamog, wala na si Datu Baling. Tanging ang kanyang sibat na lamang ang naiwan at may mga bakas ng napakalalaking paa sa putikan. Muling binalot ng takot ang buong baryo nang malaman nila ang tungkol dito. Maging ang mga matatandang hindi madaling matakot ay nagsimula ng magsindi ng apoy sa paligid ng kanilang mga bahay kapag sumasapit ang gabi. Ngunit alam ni Deron na walang silbi yun dahil nakita niya na mismo ang nilalang at alam niyang hindi ordinaryong apoy ang magpapalayas dito. Lumipas ang 3 gabi. Sa 4th gabi ay nagising siya dahil sa kakaibang tunog. Parang may kumakatok sa ilalim ng kanilang kubo. Dahan-dahan siyang bumangon, ngunit kahit nakatayo na, naririnig pa rin niya ang tunog. Maya-maya ay parang naramdaman niya na huminto ang buong mundo. Biglang nawala ang hangin at ang mga bagay na madalas nilang naririnig tuwing gabi. Nababahala man, mabagal siyang lumapit sa bintana at doon niya nakita ang bagay na nagpahinto sa kanyang paghinga. Sa layong halos 30 dipa mula sa kanilang bahay, may nakatayong matandang lalaki. Nakatitig ito sa kanilang kubo. Hindi yun gumagalaw at kahit malayo kitang-kita niya ang hiwa sa bunganga nito na abot hanggang tenga. Naramdaman niyang nanghina ang kanyang mga tuhod. Dahil sa puntong yon, alam na niyang natagpuan na siya ng nilalang. Makalipas pa ang ilang segundo, biglang bumukas ang mga mata nito ng mas malaki. Pagkatapos ay ngumiti at sa isang iglap, naglaho. Parang usok na tinangay ng hangin. Kasabay nun ay umalingaw-ngawang malakas na kalabog sa ilalim ng kanilang bahay. At doon, tuluyan ng nagising ang tatay niya. Deron! Narito na siya! Matapos nitong sumigaw, hinablot nito ang mutya at isang lumang itak na nakatago sa ilalim ng banig. Mabilis siyang lumabas ng bahay, ngunit wala ng tao sa paligid. Tanging malalalim na bakas na lamang ng paa ang naiwan sa lupa. At ang mas nakakatakot, palibot sa kanilang bahay ay may 12 ng patay na aso. Tuyong-tuyo ang mga katawan nito at parabang matagal na yung pumanaw. Sa takot ng kanyang ama ay kaagad itong bumalik sa loob. Pagsarado nito ng pinto, napabuntong hininga na lamang ito habang pinagmamasdan ng labas ng kanilang tahanan. Mula noon ay hindi na sila pinatulog ng takot
Halos gabi-gabi ay may naririnig silang mga kakaibang tunog sa kagubatan. May mga aninong gumagalaw sa gilid ng ilog at may mga pagkakataong may naririnig silang mga boses ng mga nawawalang tao. Humihingi ito ng tulong sa kanila, tumatawag sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit alam ng lahat na hindi yun mga tao. Panlilin lang lamang yun. Isang gabi, habang nagbabantay si Amboy sa labas, may dumating na matandang katutubo mula sa malayong pamayanan. Payat ito, may mahabang buhok at may daladala itong sisidlan na yari sa balat ng usa. Ako si Uman. Narinig ko ang nangyari rito. Tahimik na nakinig si Amboy. Pagkatapos ng mahabang usapan, pinapasok niya ang matanda sa kanilang bahay. Doon unang nalaman ni Deron ang isang lihim. May isa pang taong nakaligtas sa nilalang. At ayon kay Uman, hindi nag-iisa ang matandang yun. May mga katulad siya noon. Ngunit karamihan ay patay na. Paano ho? Kapag naputol ang pinagmumula ng kanilang lakas, yun ay walang iba kundi ang kanilang pugad. Matapos nitong ilahad ang kahinaan ng nilalang, napatahimik ang lahat. Dahil dito kung kaya't hindi na rin siya nagdalawang isip na sumagot sa matanda ng, Nakita ko kung saan niya itinatago ang kanyang mga biktima. Handa akong sumama sa inyo kung kakailanganin ninyo ng gabay ko. Nang marinig ito ni Uman, tumango lamang ito. Prangka din itong sinabi sa kanya na dahil sa kanyang mga nalalaman, hindi malabong kailanganin nila ang tulong nito. Pagkaraan ng 2 araw ay nabuo ang isang pangkat. Kasama rito sina Amboy, Deron, Uman at 7 mandirigmang katutubo. Alam nilang mapanganib ang kanilang balak, ngunit kung wala silang gagawin, tuluyan ang mauubos ang mga tao sa kanilang lugar. Bago sumikat ang araw, ay nagtungo sila sa kagubatan. Tahimik ang kanilang paglalakad. Lahat ay armado. Lahat handa. Ngunit habang papalalim sila sa kagubatan, mas lalo nilang nararamdaman ang kakaibang bigat sa paligid. Parang may mga matang sumusunod sa bawat hakbang nila. Pagkalipas ng ilang oras ay narating nila ang puno kung saan nakita ni Deron ang mga kalansay. At nang makita yon ng iba, namutla ang lahat dahil ang mga labi roon ay mas marami na ngayon. Masariwa na rin ang ilan at may mga katawan na hindi pa lubusang naaagnas. Matapos itong masilayan ng kanilang mga kasama, marami sa kanila ang nagngit-ngit dulot ng matinding galit. Ngunit bago pa sila makapagpasya sa susunod na gagawin, may narinig silang mga yabag. Dumadagungtong yun sa lupa, parang may dambuhalang hayop na papalapit. Dahan-dahan lumingon si Deron at ang kanyang ama, hanggang sa manlaki ang kanilang mga mata. Sa pagitan ng mga puno, umuusad ang naglalakad na kubo. Pero hindi lang yon. Sa likod nito ay may mga nilalang nakasunod. Mga taong payat na payat, mahahaba ang mga braso, nakayuko habang naglalakad, at ang kanilang mga matay kulay pula. Tumakbo na kayo! Sigaw ni Uman. Pero huli na. Biglang sumugod ang mga nilalang mula sa lahat ng direksyon. Nang masipat niya ito, nagulantang siya nang makita niya ang mga nilalang na lumalabas mula sa pagitan ng mga puno. Noong una ay inakala niyang mga tao lamang ang mga ito. Ngunit habang papalapit ang mga nilalang, nakita niya ang kanilang tunay na anyo. Ang kanilang mga katawan, maliban sa payat ay parabang naaagnas na. Halos nakadikit na sa mga buto ang balat. Ang mga braso ay sobrang hahaba na umaabot na sa kanilang mga tuhod. At ang mga bibig nila ay punit-punit, malayo sa bibig ng isang pangkaraniwang tao. Ngunit higit sa lahat, wala silang mga mata.
lubog lamang ang mga ito. Sa kabila nito, tila alam na alam nila kung nasaan ang bawat tao. Ngayon na! Humanda kayo! Sigaw ni Amboy. Kasabay nun ay sumugod ang unang nilalang. Napakabilis nito, parang hayop na ilang araw ng gutom. Tinangka nitong sunggaban ng isa sa mga mandirigma, ngunit mabilis na naiharang ng lalaki ang kanyang sibat. Tumama ang dulo nito sa dibdib ng nilalang, ngunit imbis na bumagsak, lalo lamang itong nagalit. Parang walang naramdamang sakit, mabilis nitong hinawakan ng sibat at sa lakas nito nabali ang kahoy. Kasunod nun ay isinubsob nito ang lalaki sa lupa. Umalingaw-ngawang sigaw ng mandirigma. Subalit bago pa siya tuluyang mapatay, dumating si Amboy. Lumagpak ang kanyang itak sa leeg ng nilalang hanggang sa maputol ang kalahati ng leeg nito. Kasabay nun ay ang pagbulwak ng itim na dugo, dahilan para mapaatras ang halimaw habang sumisigaw. Pagkatapos ay bumagsak, ngunit kasunod nito ay 3 pang nilalang ang sumugod. Nagsimula ang magulong labanan. Sa bawat direksyon ay may mga sigawan, may mga sibat na tumatama, may mga katawan na bumabagsak. At sa gitna ng lahat ng yon, nakatayo lamang ang naglalakad na kubo. Parang pinagmamasdan sila, para bang naghihintay ito ng magandang pagkakataon. Maya-maya ay biglang narinig ni Deron ang boses ni Uman. Ang kubo! Wasakin ninyo ang kubo! Kagad niyang naalala ang sinabi ng matanda. Doon nagmumula ang lakas ng nilalang. Ngunit paano nila ito lalapitan kung napapalibutan sila ng mga halimaw? Habang iniisip niya yon ay may sumugod sa kanyang nilalang. Mabilis siyang umiwas. Dumaan ang matutulis nitong kuko sa kanyang muka na halos masugatan na siya. Agad siyang bumuelo at ibinao ng kanyang itak sa tagiliran ng nilalang hanggang sa umungol ito. Ngunit hindi bumitaw. Sa halip ay sinunggaban nito ang kanyang balikat. Napangiwi si Deron sa sakit. Pakiramdam niya ay mababali ang kanyang buto. At sa sandaling yon ay naalala niya ang mutyang nakasabit sa kanyang leeg na ipinahiram ng kanyang ama. Hindi ito ang mutya ng ngipin ng kalabaw, ngunit taglay nito ang ilan sa bahagi ng kapangyarihan ng mutya. Kaya yung ibinigay sa kanya, dahil hindi na ito kailangan pang dasalan. Magagamit ito ng kahit na sino, basta may basbas na nagmumula sa totoong may-ari ng mutya. Paghahawak niya rito, bigla niyang naramdaman ang abnormal nitong pag-init. Para itong nagbabagang bakal. Napasinghap siya. Pagkatapos ay dahan-dahan niyang hinawakan ang magkabilang panga ng nilalang na nakabaon sa kanyang laman. Sa pilitan niya itong iniangat hanggang sa tuluyan niya itong mabali. At pagkatapos nun, itinapon niya ito papalayo habang patuloy na pinagmamasdan ng nangyayaring kaguluhan. Doon, nakita niya ang mga kasama nila na isa-isa nang nagtatamo ng malulubhang pinsala, dahilan para magpasya si Uman na umatras. At nang marinig nila ang pasya nito, hindi sila nagdalawang isip na umalis sa lugar. Kagad naman silang nakalabas ng gubat. Ang kaso lang 2 sa kanilang mga kasama ang namatay. Ngunit hindi pa roon nagtatapos ang kanilang kalbaryo. Dahil pag-uwi nila, karamihan sa kanila ay kinapitan ng malulubhang salot na nagmula pa sa unang panahon. Sinubukan nila itong kontrahin ng kanilang mga karunungan, ngunit habang tumatagal, unti-unti na rin silang nawawala ng pag-asa. Nagtipon-tipon ng mga tao sa gitna ng pamayanan habang lumulubog ang araw. Ang mga dating matitibay na mandirigma ay nakahiga ngayon sa mga banig, nanginginig at may mataas na lagnat. Ang kanilang mga balat ay nagkaroon ng itim na ugat na tila gumagapang sa ilalim ng laman. Ang iba naman ay inuubo ng itim na plema na may kasamang maliliit na itim na uod. Tahimik lamang na pinagmamasdan ni Deron ang mga ito. Pakiramdam niya,
May malaking batong nakadagan sa kanyang dibdib. Kung hindi dahil sa kanyang pag-usisa, marahil ay hindi nila natuklasan ang pugad ng matandang nilalang. Ngunit kung hindi rin dahil sa kanya, baka hindi na nito natunto ng kanilang pamayanan. Sa isang sulok, nakaupo si Uman habang may hawak na maliit na sisidlang yari sa kawayan. Agad siyang napahinto. Naalala niya ang bilin ng mga matatanda tungkol sa mga bawal na salita. Kaya sa halip ay tumingin siya sa matanda at nagsalita. Ano na hong mangyayari sa kanila? Hindi ito pangkaraniwang karamdaman. Ang mga itim na uod na nakita mo, hindi yon mga simpleng nilalang. Kapag nakapasok ang mga yon sa katawan, nangingitlog sila sa laman ng tao. Parang nawala ng kulay ang kanyang mukha. Naalala niya ang uod na lumabas sa pagitan ng kanyang kuko. Kung hindi agad nakialam ang kanyang ama, baka isa rin siya sa mga nakahiga ngayon. Habang pinag-uusapan nila yon, biglang umalingaw-ngaw ang isang sigaw. Mula yon sa isa sa mga sugatan, at dito nagkagulo ang lahat. Nang lapitan nila ang lalaki, tumambad ang isang nakakapangilabot na tagpo. May kung ano-anong bagay na gumagalaw sa ilalim ng kanyang balat, parang mga ahas na gumagapang sa loob ng kanyang katawan. Pigilan niyo siya! Sigaw ni Uman. Pero huli na, biglang bumuka ang bibig ng lalaki. At mula roon ay nagsilabasan ang dose-dosenang itim na uod. Nagsipag-atrasan ng mga babae sa takot. May ilang bata ang napaiyak hanggang magsipulasa na ang iba. At dahil sa pangyayari, kung kaya't nawala ang mga tao sa labas ng bahay nila. Maya-maya ay nakita niya na gumagapang na ang mga uod sa lupa na parabang binabalak ng mga ito na sakupin ang tahanan nila. Kaya nang makita ito ng kanyang ama, mabilis nitong inilabas ang kanyang mutya. Isang nakakasilaw na liwanag ang sumiklab. Kasabay nun ay nagsimulang mamatay ang mga uod. Nagkulubot ang kanilang mga katawan, nagkabitak-bitak at naging abo. Ngunit hindi ganon kadali natapos ang problema. Dahil ilang sandali lamang ang lumipas, isa na namang may sakit ang nagsimulang mangisay. Pagkatapos ay isa pa. Unti-unting napagtanto ng lahat ang masaklap na katotohanan. Hindi lang dalawa ang biktima, kundi halos lahat ng nakasama nila sa kagubatan ay nahawaan. Nang gabing yon ay walang natulog. Ang buong pamayanan ay nabalot ng takot. Samantala, nakaupo si Deron sa may ilog kasama sina Amboy at Uman. Tahimik silang nakatanaw sa dumadaloy na tubig. Hanggang sa nagsalita ang matanda. Nagkamali tayo. Ano ang ibig niyong sabihin? Tanong ni Deron. Hindi sapat na sirain ang pugad. Ang mismong matanda ang dapat mamatay. Pero alam naman nating lahat na hindi yun magiging madali. Makalipas ang ilang sandali, inilabas niya mula sa kanyang bayong ang isang lumang peraso ng balat. May nakaukit dito na kakaibang guhit. Mula pa ito sa mga ninuno namin. Ayon sa kwento, may isa pang paraan upang tuluyan itong mawala. Ang putulin ang kanyang ulo habang nasa loob siya ng kanyang kubo. Napakunot ang noo ni Amboy. Pero tandang Uman, napakahirap namang gawin nun. Parang mas mauna pa tayong mamatay sa nilalang kapag ginawa natin ang bagay na yan. Oo, tama ka. Pero ito lang ang paraan. At kung paano tayo makakalapit, yon ang hindi ko alam. Muling bumalot ang katahimikan. Ngunit hindi nila alam na sa mismong sandaling yon, may mga matang nagmamasid sa kanila mula sa kabilang panig ng ilog.
Sa loob ng makapal na kadiliman, nakatayo roon ang matandang nilalang. Nakangiti, habang ang hiwa sa kanyang bibig ay lalo pang lumalapad. Makalipas ang 3 araw, muling may nawala. Ngunit hindi tao. Naglaho ang lahat ng alagang hayop sa isang bahagi ng pamayanan. Karamihan sa mga ito ay mga kambing at baboy. Para silang nilamon ng hangin. Sinubukan itong hanapin ng may-ari hanggang sa nadiskubre nito ang malalalim na yapak ng paa na may kahalintulad sa manok. Nang marinig nila ang balitang yon, napagtanto ng matandang si Uman na nagpapalakas din pala ang nilalang. Hindi ito kakain ng ganoong karaming hayop kung wala itong pinaglalaan ng labanan. Gustuhin man nilang hanapin ito, masyado itong mahirap para sa parte nila. Bukod kasi sa kanilang mga kasama, kasalukuyan pa rin sila noong nagpapagaling ng kanilang mga sugat. May mangilan-ngilan na rin sa kanila ang nasisindak at nagdadalawang isip na dahil sa kanilang mga pinagdaanan. Nagmasid si Deron sa apoy na unti-unting kinakain ang tuyong kahoy sa gitna ng pamayanan. Walang nagsasalita. Ang dating maiingay na mandirigma ay tahimik lamang na nakaupo, habang ang iba ay nakahiga pa rin at nagpapagaling ng kanilang mga sugat. Ngunit habang lumalalim ang gabi, may isang bagay na napansin si Deron. Isa-isa nang namamatay ang mga hayop sa paligid, parang may kung anong humihigop ng buhay mula sa kanilang katawan. Nakita nila ang isang aso na biglang bumagsak sa gitna ng daan. Wala itong sugat, wala ring bakas ng pakikipaglaban. Ngunit sa loob lamang ng ilang segundo, natuyo ang balat nito at lumubog ang mga mata. Parang ilang taon na itong nabuhay. Maya-maya pa, napahigpit ang hawak ni Amboy sa kanyang itak. Nagsisimula na siya. Anong ibig mong sabihin, Tay? Hindi na siya nagtatago. At kapag umabot na sa puntong yan, ibig sabihin, naghahanda na siya para sa huling pag-atake. Parang bumigat ang hangin matapos niyang marinig yon. Hindi na nila kailangang hulaan pa. Alam nilang paparating na ang pinakamadugong labanan. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, nagtipon ng lahat ng kalalakihang may kakayahang humawak ng sandata at may lakas ng loob upang kaharapin ng mga kinakatakutan nila. Alam nila na kung hindi nila tatapusin ang laban, baka wala nang matira sa kanilang pamayanan. Sa kanilang paglalakad, bahagya siyang sinenyasa ng kanyang ama. Paglapit nito ay pabulong itong nagwika sa kanya. Anak, wag na wag kang lalayo sa akin. Tumango si Deron. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang darating ang oras na kailangan niyang harapin mismo ang nilalang. At kapag nangyari yon, wala nang ibang makakatulong sa kanya. Nang sumapit ang gabi, nagsimula ang pag-atake. Unang narinig ang malalakas na yabag. Parang maraming dambuhalang hayop na tumatakbo mula sa kailaliman ng kagubatan. Pagkatapos ay dumating ang mga ungol, mabababang ungol, mga tunog na tila nagmumula sa lalamunan ng mga bangkay. Napatingin ang lahat sa gilid ng kagubatan at doon nila nakita ang mga ito. Daan-daang mapupulang mata, nagliliwanag sa dilim. Kasunod nito ay lumitaw ang mga payat na nilalang. Mas marami sila kaysa noong una at halos hindi mo sila mabibilang. Humanda kayo! Sigaw ni Amboy. Kasunod nun ay ang unang bugso. Parang rumaragas ang baha ang mga halimaw. Nagbanggaan ng magkabilang panig kasabay ng pag-alingaw-ngaw ng tunog ng bakal. Nagkaroon din ng malalakas na sigaw, mga ungol at mga katawan na bumabagsak sa lupa. Agad na nakapatay si Dero ng isa. Ngunit sa bawat nilalang na kanyang napapatay, dalawa naman ang sumusulpot. Mabilis silang kumikilos. Hindi sila nakakaramdam ng anumang takot. Hindi sila marunong umatras
at tila wala ring pakialam kahit maputulan ng kamay o masugatan. Sa kanan ni Deron, nakita niyang sinunggaban ng isang mandirigma. Binao ng halimaw ang mga pangil nito sa leeg ng lalaki. Nagawa pa nitong makasigaw, ngunit bago pa man siya matulungan ng iba, napunit na ang kanyang lalamunan. Sa kaliwa naman ay may isang mandirigma na nakapatay ng 3 halimaw. Ngunit tinabunan siya ng 5 pa. Nawala siya sa ilalim ng nagkakagulong mga katawan at hindi na muling nakita. Unti-unting napipilitan umatras ang mga tao. Lalo silang nadidiktik, lalo silang napapalibutan. At doon nila narinig ang pinakamalakas na yabag sa lahat. Parang nanginginig ang lupa. Napalingon si Deron sa lugar kung saan ito nagmumula at nakita niya ang naglalakad na kubo. Mas mabilis kesa dati. Mas malaki rin ang tila anyo nito at sa ibabaw nito nakatayo ang matanda. Nakabuka ang bibig at nakatingin mismo sa kanila. Para bang wala itong ibang hangad, kundi malipol ang lahat na nangahas na lumaban sa kanya. Pagsugod ng nilalang, winasiwas nito ang lahat ng humarang sa kanya hanggang sa mapilitan ng tumakbo ang iilan sa mga pangkaraniwang taong sumama. Ang tanging naiwan doon ay ang mga katutubo na isinama ng matanda. Hindi naman ito nagdulot ng takot sa kanila, lalo't inaasahan nila ang ganoong pangyayari. At sa halip na manghina, naghanap sila ng paraan kung papaano mapapaslang ang nilalang. Pinilit din nilang ihiwalay ang puwersa ng mga ito sa pamamagitan ng pagkalat sa iba't ibang parte ng gubat. Mabilis silang bumuo ng grupo hanggang sa maisakatuparan na nila ang kanilang mga plano. At nung nahiwalay na nila ito, tsaka nila ipinagpatuloy ang kanilang mga pag-atake. Nagpatuloy ang kaguluhan sa kailaliman ng kagubatan. Sa bawat paghakbang ng mga mandirigma ay tumatalsik ang putik at dugo sa lupa. Ang mga payat na nilalang ay patuloy na sumusugod mula sa iba't ibang direksyon. Ngunit dahil sa utos ni Uman ay nagkalat ang kanilang pangkat upang hati-hatiin ang mga kalaban. Nagtagumpay sila sa unang bahagi ng kanilang plano. Nahiwalay ang marami sa mga halimaw, ngunit hindi ang matandang nilalang. Nanatili itong nakatayo sa ibabaw ng naglalakad na kubo habang pinagmamasdan ang buong labanan. Para bang hindi ito nagmamadali. Para bang siguradong sigurado ito sa huli. Sa kanya pa rin mapupunta ang tagumpay. Deron! Sigaw ni Amboy. Nakikita mo ba siya? Oo, tay. Kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon, huwag mong isipin ang ibang nilalang. Siya ang punteriya natin. Tumango si Deron. Ngunit bago pa sila makakilos, ay isang nakakabinging ungol ang umalingaw-ngaw sa buong kagubatan. Biglang tumigil ang lahat ng payat na nilalang, maging ang mga mandirigma ay napahinto. Pagkatapos ay sabay-sabay na lumingon ng mga halimaw sa direksyon ng matanda at doon nagsimulang manginig ang lupa. Unti-unting bumuka ang dingding ng kubo. Parang may buhay itong laman, parang humihinga. At mula sa kadiliman ng loob nito ay may mga bagay na nagsimulang gumapang palabas. Noong una inakala ni Deron na mga tao yon. Ngunit nang tuluyan silang lumabas, halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Mga dampuhalang uod na kasing haba ng bangka. May daan-daang galamay sa ilalim ng katawan. At bawat isa'y may bibig na puno ng matutulis na ngipin. Mga bathala! Wika ng isa sa mga mandirigma. Kasabay noon ay sumugod ang mga nilalang. Parang rumaragas ang baha. Agad na tinamaan ng isa sa mga katutubo. Nabalot ng mga galamay ang kanyang katawan. Napasigaw siya habang hinihila palapit sa bibig ng dambuhalang uod. Sa loob ng ilang segundo ay nawala siya sa paningin ng lahat. Kasunod nito ang pagputok ng malagkit na itim na likido mula sa katawan ng halimaw.
Patayin ninyo ang mga yan! Sigaw ni Uman. Nagsimulang maghagis ng sibat ang mga mandirigma. May ilang tumama, ngunit hindi yun sapat. Patuloy lamang sa paggapang ang mga dambuhalang nilalang. Si Dero naman ay mabilis na tumakbo sa kaliwang bahagi ng labanan. Maya-maya ay may nakita siyang malaking puno. Agad siyang umakyat dito. Mula sa itaas ay malinaw niyang nakita ang kabuuan ng kaguluhan. At doon niya napansin ang isang bagay. Ang bawat dambuhalang uod ay konektado sa kubo. May mahabang ugat na kulay itim na umaabot mula sa ilalim ng bahay hanggang sa mga katawan ng mga ito. Parang mga ugat ng halaman. Parang may isang puso na nagpapadaloy ng buhay sa kanilang lahat. "Tandang Uman!" sigaw niya. Pagkasambit niya ng mga kataga, napatingin sa kanya ang matanda. "Putulin natin ang mga ugat!" Sige, kayong lahat, putulin ang mga ugat! Mabilis na kumilos ang mga mandirigma. Isa-isang tinaga ang mga ugat. Sa unang pagtaga ay walang nangyari. Ngunit sa ikalawang pagkakataon, biglang nangisayang isang dambuhalang uod. Umungol ito ng malakas, pagkatapos ay bumagsak. Tama! Gumana! Sigaw ng isang katutubo. Muling lumakas ang kanilang loob. Isa-isa nilang pinutol ang mga ugat. Sa bawat ugat na napuputol, may isang halimaw ang bumabagsak. Nang makita yon ng matandang nilalang, sa unang pagkakataon nagbago ang ekspresyon nito. Nawala ang ngiti, napalitan yon ng galit. Bigla itong tumalon mula sa bubungan ng kubo. Napakalayo ng nilundag nito at sa isang iglap ay nasa gitna na ito ng mga mandirigma. Isang mabilis na hampas lamang ng kanyang braso ang ginawa nito. 3 lalaki kaagad ang tumilapon. Nabali ang kanilang mga katawan sa lakas ng tama. Kasunod nun ay muli itong umungol. At sa bawat ungol nito ay may mga bagong payat na nilalang na lumilitaw mula sa kagubatan. Parang walang katapusan ang kanilang bilang. Masyado silang marami! Takot na sigaw ng isa. Ngunit hindi umatras si Ampoy. Hinigpitan niya ang hawak sa kanyang itak. Pagkatapos ay hinawakan niya ang mutya. Biglang sumiklab ang nakakasilaw na liwanag. Napapikit ang lahat, maging ang matandang nilalang ay napaurong. Nagsimulang umusok ang balat nito. Kaya naman nang makita ito ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip na humingi ng tulong sa kanilang mga kasamang may natitira pang lakas sa mga katawan nila. Maya-maya ay mabilis na sumugod ang lahat. Habang papalapit, walang patid ang pagtapo ng mga ito ng sibat. At dahil dito, kung kaya't sunod-sunod na sugat ang lumitaw sa katawan ng matanda. Ngunit sa halip na bumagsak ay lalo lamang itong nagalit. Humaba ang mga daliri nito, lumaki ang mga pangil, at ang dating anyong tao ay nagsimulang magbago. Pumutok ang balat nito. Lumabas ang itim na laman sa ilalim, at sa pagkakataong yon, parang hindi na ito tao. Parang isang bagay na matagal nang dapat namatay, ngunit tumangging mawala sa mundo. Nang masipat yon ni Tandang Uman, kaagad nitong sinenyasan ng kanyang mga kasama habang nagwiwika ng, Lumayo kayo! Lumayo kayo! pero huli na. Sa isang malakas na dagundong, tumama ang kamao ng nilalang sa lupa. Nagkaroon ng malaking pagsabog ng putik at bato hanggang sa mapilitan na silang lumayo. Pagtingin niya sa paligid ay nakita niyang maraming kasamahan niya ang nakahandusay. Ang iba hindi na gumagalaw. Ang iba naman ay sugatan. At sa gitna ng lahat, nakatayo pa rin ang halimaw. Parang wala itong kapaguran. Parang wala itong kamatayan. At doon niya naunawaan na hindi nila ito mapapatay sa paraang yon. Kailangan nilang makarating sa loob ng kubo.
Maya-maya ay naalala niya ang sinabi ni Uman. Putulin ang ulo nito habang nasa loob ng kanyang tahanan. Yun lamang ang paraan. Nang maalala niya yon, kaagad siyang tumayo. Hindi niya sinabi sa iba ang kanyang balak. Dahil alam niyang pipigilan lamang siya ng kanyang mga kasama. Mabilis siyang tumakbo paikot sa kakahuyan malapit sa bahay ng nilalang. Pilit niyang iniiwasan ng mga halimaw hanggang sa makarating siya sa likuran ng naglalakad na kubo. Mas malapit niya na itong nakita ngayon at lalo siyang nangilabot. Ang mga paa nito'y hindi pala paa ng manok. Binubuo pala ang mga iyon ng daang-daang magkakadugtong na buto ng tao. Gumagalaw ang mga ito na parang buhay. May ilan pang mga bungo na nakadikit sa mga kasukasuan. Nang makita niya yon ay halos sumuko ang kanyang sikmura. Pero hindi siya huminto. Mabilis siyang umakyat sa gilid ng kubo. Sumasabay ang buong bahay sa bawat galaw nito. Halos mahulog siya ng ilang beses. Ngunit sa wakas ay narating niya ang isang maliit na siwang. At doon siya pumasok. Pagpasok pa lamang niya ay muntik na siyang mawala ng ulirat. Napakabaho sa loob. Parang pinaghalong dugo, nabubulok na laman at kamatayan. Napakaraming buto ang nagkalat. At sa pinakagitna ng kubo, may isang dambuhalang kumpol ng itim na ugat. Tumitibok yun, parang puso. Sa bawat tibok nito ay nanginginig ang buong bahay. At sa paligid nito ay gumagapang ang libo-libong itim na uod. Matapos niya yung masilayan, hindi niya maiwasang mapaatras. Ngunit habang ginagawa niya ito, narinig niya ang mga sigaw sa labas. Narinig niya ang pagdaing ng kanyang mga kasamahan. At doon niya nalaman na wala siyang ibang pagpipilian. Huminga siya ng malalim. Pagkatapos ay inilabas ang kanyang itak. At buong lakas na ibinaon ito sa tumitibok na laman. Kasabay noon ay umalingaw-ngaw ang pinakamatinding sigaw na kanyang narinig sa buong buhay niya. Nanginig ang buong kubo. Nagwala ang mga uod. At sa labas na paluhod ang matandang nilalang. Naramdaman itong ginawa ni Deron. Unti-unti itong lumingon sa direksyon ng bahay. Namumula ang mga mata. Umaagos ang itim na likido sa kanyang bibig. At sa unang pagkakataon, may takot na lumitaw sa mukha nito. Deron! Sigaw ni Amboy nang mapagtanto niya ang nangyayari. Ngunit huli na, parang isang anino na tumalo ng nilalang pabalik sa kubo. Sa sandaling tumalon pabalik ang matandang nilalang patungo sa kubo, tila huminto ang buong kagubatan. Natahimik ang mga kuliglig, tumigil ang hangin. Maging ang mga payat na halimaw ay parang nawala ng direksyon. Lahat ng mata ay nakatuon sa naglalakad na kubo. Sa loob nito, hawak ni Deron ang kanyang itak habang nakabaon pa rin yon sa dambuhalang kumpol ng itim na ugat. Patuloy na tumitibok ang laman, ngunit hindi na tulad ng dati. Humihina ito. Parang may unti-unting namamatay. Kasabay nun ay nagsimula ring mangisay ang mga uod na gumagapang sa paligid. Nagtatalsikan ang kanilang mga katawan sa sahig. Nag-uunahan silang umatras palayo sa pinakagitna ng kubo. Bigla itong umugong. Parang may dambuhalang hayop na nagwawala sa ilalim nito. Napalingon si Deron sa pasukan at doon niya nakita ang matandang nilalang. Nakatayo ito sa bungad. Nakayuko. Nakalaylay ang mga braso. Ngunit ang mga mata nito'y nakatitig lamang sa kanya. Puno ng puot. Puno ng galit. At sa unang pagkakataon, nakita ni Deron na may bahid ng takot ang nilalang. Unti-unti itong lumapit. Bawat hakbang ay may kasamang pag-uga ng buong kubo. Mahigpit na hinawakan ni Deron ang kanyang itak. Hindi siya maaaring umatras dahil alam niyang kapag nabigo siya ngayon, wala nang matitira sa kanilang pamayanan.
Biglang sumugod ang nilalang. Napakabilis. Halos hindi ito nakita ng kanyang mga mata. Naramdaman na lamang niya ang malakas na suntok sa kanyang tagiliran. Kasabay noon ay tumilapon siya. At nang bumangga siya sa dingding ng kubo, napasinghap siya sa sakit. Parang nabali ang kanyang mga tadyang. Ngunit bago pa siya makatayo, ay muli nang sumugod ang nilalang. Mabilis siyang gumulong sa gilid. Tumama ang kamay ng halimaw sa sahig. Nabasag ang makapal na tabla. Nagliparan ng mga peraso ng kahoy. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, muli siyang nakatayo at buong lakas niyang iwinasiwas ang kanyang itak. Tumama ito sa balikat ng nilalang. Ngunit hindi man lang naputol ang laman nito. Sa halip ay naglabas lamang yon ng itim na likido kasabay ng unti-unting pagngisi ng matanda. Bakas ang matinding puot at galit. Maya-maya ay muli na naman itong umatake. Hinablot nito ang kanyang leeg hanggang sa maramdaman niyang nawawala na siya ng hininga. Parang bakal ang pagkakahawak nito. Pilit niyang sinubukang alisin ang mga daliri ng nilalang, ngunit hindi niya magawa. Unti-unting nandilim ang kanyang paningin. Unti-unti siyang nanghina. At doon niya naalala ang mutyang nakasabit sa kanyang leeg. Kaagad niya itong hinawakan. Sa sandaling dumampi ang mutya sa balat ng nilalang, bigla itong napasigaw. Parang nasunog. Napabitaw ito sa pagkakahawak habang umaatras. Pagkatapos, agad namang bumagsak sa sahig si Deron habang naghahabol ng hininga. Ngunit hindi niya sinayang ang pagkakataon. Dali-dali siyang tumayo at muling tumakbo patungo sa kumpol ng ugat. Isang malakas na sigaw ang pinakawala ng nilalang. Kasabay noon ay sumugod itong muli. Ngunit sa pagkakataong yon ay nauna si Deron. Buong lakas niyang hinugot ang itak. Pagkatapos ay ibinaon niya itong muli. Biglang umalingaw-ngaw ang isang nakakabinging dagundong. Nabasag ang mga bintana ng kubo. Nagbitak ang mga dingding. At sa gitna ng lahat ng iyon ay napaluhod ang matandang nilalang. Napahawak ito sa ulo. Habang nangyayari yun sa loob, napansin na Amboy at umanang pagbabago sa labas. Isa-isang bumabagsak ang mga payat na halimaw. Nangangatog, namimilipit, parang may bagay na sumisira sa kanila mula sa loob. Gumagana! Ipagpatuloy mo lang kung ano ang iyong ginagawa! Sigaw ni Tandang Uman sa labas. Gustuhin man niyang tumulong. Alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa. At alam nilang tanging siya lamang ang makakatapos nito. Sa loob naman ng bahay, nagsimula ng magbago ng anyo ang matandang nilalang. Pumuputok ang balat nito. Nalalaglag ang mga bahagi ng laman. Unti-unting lumilitaw ang tunay nitong anyo. At nang makita yun ni Deron, nanlamig ang kanyang buong katawan. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, ipinakita nito ang pagkakahalintulad nito sa halimaw na bumubuhay sa sarili nitong tahanan. Para itong bangkay na matagal nang dapat naging abo, ngunit patuloy pa rin gumagalaw, patuloy pa rin nabubuhay. At sa sandaling yon ay nangahas itong magsalita. Napakaraming taon kong tinakasan ang kamatayan. Nabuhay ako sa mga salot. Nabuhay ako sa mga digmaan. Nabuhay ako sa mga gutom. At ikaw lang ang magwawakas ng lahat. Kasabay noon ay sumugod itong muli. Mas mabilis. Paglapit nito sa kanya, walang habas itong nagpakawala ng mga atake. Mga atake na animoy hindi na pinag-iisipan pa. Subalit sa kabila nito, halos hindi na makasabay si Deron. Ilang beses siyang tumama sa dingding, ilang beses din siyang bumagsak. At sa bawat sandali, pakiramdam niya ay malapit na siyang mamatay. Ngunit naalala niya ang kanyang ama, ang kanilang pamayanan,
ang mga batang takot na takot gabi-gabi. Hanggang sa dumating ang pagkakataong hinihintay niya. Sa isang marahas na pag-atake ng nilalang, ay sumabit ang paa nito sa kumpol ng ugat. Saglit yung nawala ng balanse. Yun na ang pagkakataon. Sumigaw si Deron at buong lakas niyang itinaas ang kanyang itak. Kasabay ng lahat ng natitirang lakas sa kanyang katawan, ay ibinagsak niya ito sa leeg ng nilalang. Tumama ito. Bumaon ng malalim, subalit hindi pa ito sapat. Pag-angat niya ng sundang, biglang umungol ang halimaw at mabilis siya nitong sinunggaban. Ngunit hindi siya nagpasindak. Bagaman bumauna sa kanyang lamanang matatalas nitong mga kuko, muli niyang itinaas ang hawak niyang armas at muli niya itong ibinagsak. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa marinig niya ang malutong na lagatok ng buto. Pagsilay niya rito, tuluyan ng humiwalay ang ulo ng nilalang sa katawan nito. Sa isang iglap ay nanahimik ang lahat. Parang tumigil ang mundo. Pagkatapos, isang nakakabinging sigaw ang umalingaw-ngaw sa buong kagubatan. Nagmula yon sa ulo ng nilalang. Nagbitak ang sahig, nabasag ang bubong, nanginig ang lupa, at ang buong kubo ay nagsimulang gumuho. Napalibutan ng itim na usok ang paligid. Isa-isang naging abo ang mga uod. Ganon din ang iba pang mga nilalang. Maging ang mga ugat sa loob ng kubo ay natuyo. Unti-unting namatay hanggang sa maging alikabok. Pagkatapos mula sa nawasak na kubo, lumabas siya na duguan at punong-puno ng abo sa katawan. Makalipas ang ilang minuto ay umalis na sila sa lugar. Kasama ang kanilang mga kasama, buhay man o patay. Lumipas ang maraming taon. Matapos ang madugong labanan, unti-unting bumalik ang katahimikan sa kanilang pamayanan. Muli nang nakapangisda ang mga tao sa ilog, nakapagsaka sa kanilang mga lupain, at nakatulog ng mahimbing tuwing gabi nang walang takot sa mga aninong gumagala sa dilim. Naalala ng lahat ang kwento at mga pangyayari. Subalit nang sumapit ang ikalawang digmaan, ang mga taong nakakaalam ng istorya patungkol dito ay bigla na lamang nila itong hindi pinag-usapan. Marahil napagtanto nila na mas mapanganib ang digmaan ng tao kumpara sa digmaang nangyayari sa mga nilalang na hindi likas na umiiral sa ating mundo. Pero magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring naaalala ng mga anak ni Deron ang kanyang kwento patungkol sa matandang nakatira sa naglalakad na kubo.